Yan po guys, so ito is Honda Click version 3. Tatanggalin natin tong kulay white na to. Hindi siya katulad sa version 1 at 2 na meron siyang screw dito. So ang kailangan natin dito is itong pangtanggalan tool natin. So ang i-install ko kasi is itong MDL switch at itong OEM na replacement niya na may passing at hazard na siya. So ang may advice ko sa inyo, kung magpapalit kayo sa ibang shop, huwag na huwag yung iwan yung original switch kasi madami din yan dito na mga customer na dyan na lang yan boss, pero pinipilit kong ipadala sa kanila para matago. So mangyari dito is plug and play na siya. Ayan, meron din to sa Lazada, Shopee or TikTok, hanapin nyo na lang kasi hindi to sponsored video. So ma-recommend ko sa passing niya is dito sa harap, mas maganda yung andito yung passing. Meron na din yan sa Lazada, nakita ko plug and play na siya. At yung MDL switch, mag-i-install ako dito for preparation para bukas ilaw at busina na lang ang i-install ko kasi short na ako sa oras. So sasacrifice ko na lang to dito, tatanggalin ko siya kasi dati pa sa mga customer ko tinatanggal ko na talaga dito para ma-installan siya ng switch kasi mas accessible siya dito, madali lang siyang maabot ng thumb natin, di katulad sa side mirror ang layo. Pag may bigla ang lalabas na sasakyan, mapassing mo kaagad sa MDL. Kasi ito is ang passing nito, pwede sa MDL, sa auxiliary light, or pwede sa headlight. Pero dito ko na lang to gagalawin. Ito na lang yung magsisilbing passing sa high beam ng headlight. Pag gabi, pag ayaw nilang mag low beam, doon mo na papilawin yung MDL. Pwede naman to sa MDL, depende kasi yan sa inyo. Dito kasi is depende sa request ng customer. Yun lang din ang gagawin ko. May tatanggalin lang akong wire dyan kung gusto mo sa MDL natin i-passing. Pero ito is plug and play na, hindi ko na lang siya gagalawin. Sa headlight ang passing nito sa high beam. So balik tayo dito, tatanggalin ko na to para sa MDL. Bukas sa install ko, maglalagay din ako ng hollow switch dito para sa loud and stock horn. Pag i-off mo siya, meron yung stock horn. Pag i-on mo siya, yung loud horn na. Ang napili kong loud horn dito is Bosch na this type, dalawa na siya. So hindi ako mag pop-up dito, hindi ganun yung i-install ko dito, yung parang Hilux style ang tunog niya. So piliin nyo lang yung original Hila or Bosch na horn this type kasi mas maliit siya pero malakas, dalawa na din yun. At okay, balik tayo dito, tatanggalin natin to. So kailangan natin tong ganitong tool, madumi na yan siya kasi madami-dami na din yung sasakyan ang naayos nito. Mabibili to sa mga malls or sa mga Mr. DIY. Okay, tanggalin muna natin. Tanggalan natin to. Dito na lang sa harap. Oh, wait lang po mga boss, hanapan natin ng magandang angle. Ayan, may nahulog na po pala na isa. I-share ko lang kung paano ko siya kinuha kasi pupunta siya dito sa loob. Mamaya, magkailangan lang natin ng tape at star screw. Pagpatuloy muna natin to, isa na lang. Ito siya. So kung paano ko yung kinuha, kasi pumunta siya dito. Diyan, buti sumabit siya dyan. Ang kailangan natin gawin is eto, kailangan natin ng 3M. Make sure na original 3M para madikit siya.
Yan, mga ganito kahaba. Tapos, kasi delikado siya pag magalaw na, mahuhulog na talaga siya ng tuluyan. Yan, ikutin nyo lang ng isang beses para mag-abot lang yung dalawang tape. And then, baliktarin nyo siya. Ganyan. And then, ganun nyo na siya. So, madali lang, di ba? Kasi ito, hindi siya aabot. Kailangan ito. So, yun. Balik natin yan dito mamaya. So, ganun lang ang pagtanggal dito. And then, meron na siyang screw dyan. Then, dito sa ilalim. Ayan. Ito. At saka, ito. Para matanggalan natin siya. So, ganun lang ang pagtanggal dito. So, papakita ko na lang sa inyo. Total, nandito na tayo. So, papakita ko na lang sa inyo kung paano natin siya tanggalin lahat. Yan ang head cover na yan. Yan. So, hindi ko na malayan. Nag-full na pala siya. Yan. So, yung dalawang mahaba is dito sa taas. Yung sa ilalim at sa gilid, same lang sila, maliit. Ito guys, bali 6. Bali 6 siya. Dalawa lang yung mahaba dito. Ito yung para doon sa taas. And then dyan sa gilid, sa ilalim, at doon sa kabila, may ikli na sila. Pareho yung size. Kailangan nyo na lang i-straight yung monobela. Tapos konting hila dito. Pag nalabas na to, hila naman pataas. Kasi sasama siya sa brake fluid tank natin. So, papalitan natin ng switch. Pin switch. Cut muna natin para di mahaba. Ito yung screw niya, dalawa. Same lang dun. Ito yung socket niya. Dito, banda. So, madali na lang to guys, ang pagtanggal. Yan Kailangan nyo siyang itulak. Yan, tulak nyo yan yung parang may naka-negative na yan, para maangat nyo siya sa pagka-clamp. Yun. Then, ang next natin tatanggalin is i-press natin to para mahugot yung socket. Pugnimin napito ka dyan. Ayan. So, check muna natin. Baka sakali hindi pala gumana. Tapos, in-install na natin. So, mag-trial and error muna tayo. Bali. Yun. On natin. Okay, passing. Yun, passing. Nagamit yung dyan, hazard. Yun, hazard. So, na-check na natin yung horn. Passing. Pwede na natin siyang install. Off natin yung hazard, signal light. Right, left. All goods. So, install na natin siya. So, ganoon lang guys. Then, ang pag-install nito, depende na yan sa inyo. Basta i-cutter lang natin to. Sana may natutunan ulit kayo dito sa video tutorial natin. Para hindi na natin sa pataasin pa.
hanggang dito na lang yung video natin. So Ricky Neutron on YouTube, Ricky Neutron din po sa Google Map from Prudential Dalao to Davao City.